What's up sa inyo mga mama at papa, tito, tita at mga lolo't lola? Nahirapan na po ba kayong gamitin ang inyong mga smartphones? Masyado na po bang advanced ang technology nito para sa inyo? Nagbabalik po ako si Babio upang tulungan kayo sa paggamit ng inyong mga smartphones. So ngayon po, tatalakayin po natin kung paano po gamitin ang Facebook. Kung wala pa po kayong Facebook app sa inyong mga mobile phones, pwede niyo pong i-download to gamit ang Google Play. Kung hindi niyo po alam kung paano, pwede niyo pong i-check ang video namin noong nakaraan kung paano po mag-download ng mga apps gamit ang Google Play. So, ayan. Pag-register po natin sa Facebook, ito po ang makikita nyo kapag nag-install tayo. So, join Facebook will help you create a new account in the next few easy steps. Then, pindutin mo yung next. Enter mo yung pangalan mo. So, ayan. Ituro. Ayan, tapos pindutin mo yung next, tapos lagay mo ang iyong birthday. Ayan, lagyan natin yung birthday ko. Ayan. Sasabihin natin, ito ang birthday ko. Tapos, pindutin natin ang next. Pili ka ng gender mo. Obviously, lalaki ako. Next. Tapos, enter mo yung mobile number mo. Sure. Pwede mo rin i-skip tong process na to sa pag-sign in gamit ang email address. Pwede mo sign up with email address. So, add natin yung email natin, robert.ituro@gmail.com. Ayan. Pili ka ng password mo. Ayan. Pindutin ang next. Tapos, pindutin ang sign up without uploading your contacts. Pwede nyo rin i-sync yung contacts nyo if you want. So, ayan. Okay, so pagtapos natin pindutin yung sign up without uploading your contacts, magsa-sign in automatic. Tapos, ito ang screen na lalabas ninyo. Pwede nyo i-save yung password nyo or pwede rin hindi. So, pindutin ko not now. Ayan. Tapos, magko-confirm tayo ng email. So, hintayin lang natin yung email niya. Okay, so enter na natin yung ating verification code. Pindutin mo yung confirm. Tapos ang confirm. Ibigyan kayo ng option yan kung paano mag-add ng contacts. So, natin skip yan. Okay. Yan. Okay. Pagtapos nun ay nandito tayo sa ating homepage. So, dito lalabas yung mga post galing sa mga friends ninyo. Ayan. Pero so ngayon, wala pa tayong ina-add na friends. So ngayon, mag-a-add tayo ng friends. So, ayan. Add natin si Boss. Ayan. Nag-request na ako sa kanya. At ayan. Makapag-request na tayo. Tapos mag-add pa tayo ulit. Ayan. So, in-add natin yung mga taong kailangan natin. So, ngayon, medyo empty pa yung ano natin, yung profile natin. So, lagay tayo ng DP. Yan. Select profile photo. Gusto ko ito. Yan. Tapos, pindutin ang use. Okay. So, ayan na. Nakakapag-add tayo ng ating profile photo. Tapos, paano mag-post? Ganito po mag-post ng status sa Facebook. So, ayan. Ayan lang natin to. What's up sa inyo mga mama, papa, tito, tita, at
pagtapos yan ay pindutin natin ang share. Pwede kayo mamili kung sa story nyo or sa newsfeed. Gusto ko sa newsfeed, pindutin ang share now. Magpo-post na yan. So, para mag-like or mag-react sa inyong video, sa inyong pinost na status, ganito lang po yan. Long press nyo po yung like, tapos lalabas po dyan yung mga emojis na pwede nyo pong piliin. Kung like, kung heart or what. Ngayon, lagyan natin yung heart. Yan. Para naman mag-comment, pinutin ang write a comment, tapos mag-type ka ng kahit anong message na gusto mo. Yan. Pagka-type nun, pinutin mo yung airplane sa gilid. Yan. Para naman i-share yung status na gusto mo, pindutin mo yung share sa gilid, tapos pwede mo siyang i-send via messenger, or pwede mo siyang lagyan ng caption, or pwede rin share mo lang agad without ano-ano. So yan, pindutin natin yung share now. Yan, share na natin. Okay na yan. So, share na yan. Tira mo, lumabas na nag-share yung sarili kong post. So, ganun naman po mag-post ng picture sa Facebook. So, add photo or video. Ayan. Tapos, ayan, pindutin natin to. Upload natin yan. Lagyan natin ng caption, shoot with boss today. Tapos, pindutin natin yung share. Tapos, pwede kayo mamili ulit kung sa newsfeed ba or sa story. Pindutin natin yung newsfeed. Yan. Yung bar na yan, yan po yung progress bar kung na-upload na po ba ang inyong status. So, ayan, na-upload na po yung picture na pinost ko. Para naman po mag-upload ng video, ganito lang po ang kailangan nyo gawin. Pindutin ulit ang photo/video. So, pumili kayo ng video dun sa charot. Sabihin natin, gusto mong i-upload tong video na to. Ito mo yung done. Tapos, pindutin mo lang yung share. Your story or newsfeed. Yan. Ang pinagkaiba lang po ng newsfeed sa story, yung newsfeed, kung ano po ang ilagay niyo doon, habang buhay na po yun nandun. Yung story po, nandun lang po siya for 24 hours, tapos magpe-refresh na po yan. Okay, so pindutin natin yung share now, again, sa newsfeed. Yan. Tayo lang natin siyang ma-post. And, na-post na. Ayan. Finishing up. And, ayan. So ngayon naman po, para po mag-message gamit ang Facebook, kailangan po natin ng isa pang app na kung tawagin ay Messenger. Isa po itong application extension ng Facebook para po sa messaging. So ayan, yung icon po na chat bubble na may kidlat sa taas ng Facebook po natin, yan po ang pipindutin natin para po ma-access ang Messenger. Kung wala pa po kayong Messenger, kailangan nyo po siyang i-install gamit ang Google Play. Kung hindi nyo po alam kung paano po mag-install gamit ang Google Play, pwede nyo po yung i-check yung aming lumang video sa paggamit ng Google Play para mag-install ng apps. So yun po, bali today natutunan po natin kung paano po gamitin ang Viber. Paano po mag-register, mag-add ng contact, mag-start ng conversation, mag-group chat, at mag-call or video call. Okay, hanggang sa ulitin, ako po si Babio.